something from Monty. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but never let it get me down. Yo, what's up sa inyo mga katambay? What's good, what's good, what's good? And this time around, samahan nyo kami for another tour dito sa surfing capital of the North, dito sa bayan ng La Union. In 3, 2, 1, let's go! Oh yeah! Nandito tayo sa Vegan City, Baluarte lang. And mula na po, nandito tayo sa Hidden Valley. Nagsimula sa salitang Espanyol na La Union o The Union na tumutukoy sa mga nabuong bayan mula sa katimugang bahagi ng Ilocos Sur hanggang sa hilagang silangan ng Pangasinan na nagresulta sa pagkabuo ng isang lalawigan noong 1854 na mas kilala na ngayon sa tawag na La Union. Yo guys, nandito ngayon sa Baluarte. Yes, same thing din sa parang Manila Zoo ni Chabit sa Ilocos. Yes, they also call this as the Baluarte. Baluarte, salitang Kastila na ang ibig sabihin ay teritoryo. Ito ay naitayo ng panahon ng mga Kastila. Nagsilbi itong watchtower o bantayan para makapagbigay babala sa paparating na mananakop o ng mga pirata. Pagkagaling sa Baluarte, huwag niyong kalimutan na dumaan, huminto at magpa-picture sa kanilang man-made forest. Yun nga lang, mag-ingat dahil maraming sasakyan na dumadaan. Gago! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. At syempre, hindi natin pwedeng palagpasin ang napakagandang beach ng La Union. Ikot lang po yung board natin, hindi natin siya mababago. So grab that surfboard and let's catch some waves! I've heard the rumor, I've heard the talk on the town. They say you're a loner, they say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy or true. Yeah, like a dandelion, my love stuck roots for you. Like a dandelion. Sabi nga ni Idol Juniboy, kunwari, ang dagat ang problema. Yung katawan mo, yung solusyon. Sa kakasagwan mo sa problema, hindi mo napapansin kung gumaganda na yung katawan mo. That's crazy! Pero sobrang nakakapagod siya. Parang ang sarap magpahinga.
Isa sa kilalang tambayan dito, pagkagat ng dilim, ang flotsam jetsam. Isa pa sa sikat na tourist destination dito sa La Union, ang Thunderbird. Yun nga lang, kailangan magbayad ng 300 pesos para sa entrance. Pero huwag kang mag-alala, sulit na sulit naman ang bayad mo dahil bukod sa napakaganda niya, consumable din ang bayad mo. Talk on the town. They say you're alone. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy or true. Yeah, like a dandelion, my love stuck roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through those concrete floors and the solid walls will all be made to part. And my dandelion love is gonna reach your heart. I've asked you out, I've invited you in. Ooh, I've shown Respect? Basilio? Mga anak? Musta po ang ating surfing? Musta ang surfing, sir? Panalo, masaya. Excellent, excellent. Musta ang winner sa surfing? Fly, fly. Hello guys! Sabay-sabay tayo ba? Gago! Hello guys! Welcome to Biyaherong Given! Kung gusto nyo gumala ng mura at sulit, Yes! we accept solo joiner, group, or exclusive tour. Yes! Nako-join na po kayo dito sa group ni Sir para syempre enjoy and syempre sobrang sulit yung mga travel and tour. Naku, mag-book na po kayo, Biyaherong Given. Gago! Biyaherong Given! Solid! Yes! Ano masasabi natin guys? Yes! Bago pa ang driver natin, kaya join na kayo. And that's it for today mga ka-explain natin yung mga katambay natin. Maraming salamat sa panonood sa aking channel. Please like and syempre hit mo na rin ang subscribe button at ang notification bell para bilang suporta and patuloy tayong makagawa ng videos. And once again, this is your Yaku Monty signing out. Until next time! Teka nga muna.